Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala lang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila.
Manalangin tamo po mamaya pa tamo. Amalugod, pakya kami ngigpa. Muna po wala lang hanggang kapupusan din kaya kaming kapuryan kaya kampuning pamipasalamat. Pablasang itang pagkalumong biyaya kaya kami. Hampong pagkabi kilib na ning aldo-aldo. Ikpang banalang ngayon nga ba kayo iti. Inergong mag-aral kami. Kimbiyan na ning eskwelaan. Siya po Diyos ko itang kaya kaming paksang kaya kaming pag-aralan ngayon nga ba kayo iti. Kanapla pong midapok tulang daring kaya kayang puso ang pong kaisipan. Bating upayang may kaming sumulong kitang banda na pa ka rin. Ginawa ngayon nga ba kayo ti Diyos ko, dakal salamat, ikengan pong sablang may kakapatad. Manabat po ka rin mayintang sablang kayo na kan, sablang membro, talang may giding manalakaran king kayang kasalpantayanan. Ginawa miras kayangan pong kapayapan kaya ni Santuario ng itin kaya kampaya panumanan. Ginawa sana po, ini nga ba kayo iti. Ganap niya pong panimunan ng balang may itong kaya kami ba ng kanita. Kaya po malyaring magkamali, tutugiking kaya kang kagulutan. At siya po Diyos ko, nung ninuman po kaya kami, ngayon nga ba kayo iti. Itang atimpid bita problema ang pong kapanandaman Diyos ko katang lim. Makanyang sarugong mga baklas ban kanita. Ela po makapanyang kanan din balang kaya kami sarili. Karing banal mong kautusan. Igpapasalamat kayo pong ikengan pong sablang may kakapatad. Diyos ko sargo. Makanyang murugong panwanan. Imbalang kaya kaming gagawan kilab na ng aldo-aldo. Diya mong karagdagan kaya kami ban kanita kamagit kaming sumulong. Ba't kung payang Diyos ko ikiyangan po sa balang may kakapatid para kiyangan po mga satsad. Ikpang banal sana po ngayon yung pinandito iti Diyos ko hanggang na itin kaya kaming kapatid at tayanan ng banal mong kayo pa yan. Diyos ko ngayon yung gawa ng lori po rin banal ng tungkulan. Siya po Diyos ko may kit na yung bating yung kayang sarili kayong tingkap ng tungkulan kaya ka. At siya po Diyos ko magparati itang banal mong kayo pa yan king kayang puso po ang kaisipan. Matingupayang itang banal mong kayo pa yan yung magparati. Kimbalang pinandit king kayang pamagobra ka rin banal na pong tungkulan kaya ka. Siya po Diyos ko, bendesyonan mo kayangan po ka rin mapagpala mong gamat. Matingupayang Diyos ko para kayangan po mga satsat. Lalong may giding kaya kaming kapatadan po ang pengaring at syukin dasin na ng pagkiran. Ginoo pa dalong bilangan po kaya ka ang pong pakisabing mayap sana ragu Diyos ko katang liman niya mula ng pong apisan. Matingupayang may kadala ng pong ayari ang pong aysasad ng banal ng tungkulan kaya ka. Igpangin nga ba kay Diyos ko ay minogisan ng salya sayan samdilan din balang lalamandar yung balang kay kayang puso ang pong kaisipan Diyos ko ikapubalo mula. Igpaila po rito rin kay kayang dalangin kay kampong samo igpangin nga ba kay Diyos ko sargo mo kanyang mukurugong tanggapan. At mga naman pong tanggapan itang banal mong pamipala ipapamilatan niyo po yung sabla kaya kamanabat ng iningaman po king wakas. Yan asa.
Ang espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang mayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao ay siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan, sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkilala ng Medudet.
kapurihan at kapasalamatan po sa isang Diyos at isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon pong umagang ito, tayo ay may nakahandang tema kung saan meron pong Thought of the Week ang ating tema. Sinasabi po sa ating Thought of the Week, God wants every member of the body of Christ to be a blessing one to another. That's why everyone has to be involved in a ministry. Ito pong katagang ito ay nagmula sa isang pastor sa Ukraine na si Sunday Adelaha, kung saan sinasabi po sa ating Thought of the Week na ang bawat isa po sa atin, kung atin pong mapapansin ang ating logo, sa gitna po nito ay star, kung saan sumisimbolo po sa 5 sentido ng bawat isa sa atin. Ano po ang 5 sentidong ito? Sense of sight, sense of hear, sense of touch, sense of smell, at saka sense of taste. Ito pong 5 sentidong ito ay napagkalooban tayo ng kompletong sentido ng ating Diyos, maging ang ating pisikal na pangangatawan. Ngunit, sabi po sa ating Thought of the Week, kung atin pong gagamitin ito upang makatulong sa bawat isa sa atin, ito po ay malaking blessing sa bawat isa sa atin. Kung kaya't, ang ating pong tema ay nakapatungkol sa pagkakaisa, kung saan ang ating pong motto sa ating pananampalataya na sinasabi, one for all or for one, o isa para sa lahat at lahat para sa isa. Kung kaya't tayo po ay magtulungan, anuman pong problema ang dumating sa bawat isa sa atin, anuman pong pagsubok, kung tayo po ay magkakaisa, ito po ay ating malalampasan. Kung kaya't noon lamang po ay ating nakaraang pong linggo ay ating pinagselebran ng ating ika-51st anniversary. At sa pamagitan po ng ating pagtutulungan, mag-umpisa po sa ating mga magulang na nandun sa likuran natin, ay atin pong natatag ang ating pananampalataya. Kung kaya't atin pong panatiliin ito upang umunlad pa at sumibol ang ating pananampalataya. Muli po, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat.
presensya ng Diyos at isaliksik ang bawat mensahe na kanyang ipinaabot. Pag-ibig at kapayapaan ang pinapaabot ko sa oras na ito. Naririto kayo upang makipag-aral at talapakinig sa mensahe ng Diyos na tumutukoy sa bahagi ng katawan ni Kristo sa Iglesia na naglalarawan ang tao ay may katawan at ang katawan ay may iba't ibang sangkap at ang bawat sangkap hindi pare-pareho ang gamit. Ganon din lamang sa tao. May kanya-kanyang paniniwala, pero pagdating sa Diyos ay iisa lamang. Sumasalungat naman ito na ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa at si Kristo naman ay pangulo ng iglesia. Ang iglesia ang nagsisilbing katawan. Ang katawan o ang ulo siya ang sa makatuwid bagay ng iglesia. Isa puso niyo sana ang kapayapaan ni Kristo na nagbigay diin bilang isa sa inyong iisang katawan lamang, katawan na may laman, at katawan na may espiritu, na kailangan ipagpasalamat sa Kanya. Iilan lamang ang mensahe ang ipinaabot sa akin. Bilang paalala sa inyong lahat, ihalin tulad niyo sana ang inyong sarili sa halaman na sumisibol. Dinggin niyo ang pagkakaisa at ang pagmamahal ni Yesu Kristo. Ano na lamang ang silbi ng pag-ibig kung sara naman ang kanyang puso? Ano naman ang silbi ng mata kung ito ay mapagtukso? Ano naman ang silbi ng bibig
kung hindi naman tama ang mga salitang lumalabas? Ano na lamang ang silbi ng tao? Kung hindi siya marunong makikapwa-tao. Paulit-ulit na lamang ang ibang mensaheng ibinababa. Ngunit ang iba sa inyo ay pinakikinggan lamang at hindi sinasapuso. Ano ang silbi ng pagpasok sa lunduyan? Kung hindi mapanatili ang sariling kapayapaan. Sana ang bawat mensaheng aming inaabot ay nagsisilbing aral bawat isa sa inyo. Nakikita ko ang mga kabataan ay unti-unti nang sumisibol. Imulat niyo pa sana sa magandang kabagayan. Ito na lamang ang aking mensahe. Adyos, kapayapaan. Ako ang sumugo sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, sa ngalan ng Espiritu Santo, Apostol San Pablo, paalam.
Isa pong magandang umaga sa ating Panginoon at sa inyo po mga minamahal na magulang, mga kapatid na walang sawang nag-aaral sa paaralan ng buhay. Mga kapatid, nakikita ko po mula noon hanggang ngayon ang ating mga magulang at lahat po tayo ay naririto upang mag-aral. Mag-aral sa mga katuruan, sa mga salita ng Panginoon. At narinig ko po kanina, naway sanay sa puso natin ang lahat ng pag-aaral na ating napag-aaralan na dumadaan sa ating panahon. Hindi ko po masyadong perfect yung pananalita ng Tagalog, pero nakakaintindi naman po. Kaya lang, dahil sanay ako sa Kapampangan, parang gusto ko po yung may paliwanag yung sa aking saloobin yung Kapampangan. Ayun po, tumatango si Tita Puring. Gusto raw niya yung Kapampangan. Aking kayabakan ay iti, pasalamat ko po king makabang panahon. Iba't king simula, kaya nakanta mo ang pong mga Latin supling, mi pabalo ne ing kasalpantayanan. Mi pabalo ne bang itamo tuntunan taya ing dalan, batang mi pakayap, maringaldo damong daratang ang pong bukas. Mayakit po, lirto po, dakala mi panwanan, dakala mi saplala, kingulinan ing pamakirandam karing mayap. O rin pong ing pamakirandam king mayap, aniya po kasanting. At niya pong pakinabang king material ang pong king spiritual. Pero makanyan man po, bayo ko malawos karing kana akong amano. At inyang pasabi, ing apong Ginoo, king salitang Kapampangan, uling king laman ngalako ngana, dapot atyoko king espiritu, tutula ko ang pong lalawi king katamong kayayusan. Balo ko po, king kayabakan na iti, king katamong pamakirandam. Ibilita lang mit mong kayayusan din katamong sarili. Etala po, paboren mananabo, ring ding kapag-aralan, ababyera katamo. Ding daratang batlaya, ding daratang pangako, maging ding pong talapagsalita. O nang misan po ring ating tamong laman, misan kay batang megara linuwal taking dalan ating mga nabo. Ilapin po retang tinubo nga na kitang milabas sa panahon na pamag-aral tamo king anniversary, detang bini, tumubo yung malagwa nga na dapat langiya. Manabuya, kasi datang ingayop banwa nga na panuktukane. Etamo po pa yung tulutan itang makanita. Isa puso tala po rin kapag-aralan na reti. Bang kanita managumpeta mo po. O yan po, kaya katamong tema, mga baaging katawan ni Kristo sa iglesia. Lerawan niya po nandin yung Espiritu, nung kanong ing mata mo, manakit siya, kitang masanting, nanong tulana. Nung ing balugbog mo, makarandam ya karetang mga santing ayamano, nanong kaswelo na. Nung ing kekang pasbulan o wasbuk manyabi ya kitang masanting kapanyiran king kalupa mong tao. Puring sabyan ing tao, mabibiyasa. Kasi po, ulit-ulit ang pong balik-balik ing katuruan kay katamo. Panabili na magpakabiyasa kayo. San Juan 13:34 ang isasabihan na, may kakalugod kayo king metong at metong. Uring iti, yung kautusan na ng ginunong makananor akong liguran nga na makanyang tamong may kakalugod. O na yung uring itamo po misan ating tamong laman. Yung tukso po, may ngariang anino, mamagape king tao. Kanitang minuna, dinikilya ay Sister Beng, sabi na, karakalyong magaral.
Pero pilan-pilan lamo nga na. Reng misasadsad. Tutuya po ito. Anya bilang magaral po, nung malyarin mo po, nung magaral tamo, bisatang mabiyasa. Magdala tamo pong notebook, ang pong ballpen. Bang kanita po, reng referensya nga rin, susulat talo. Pota pong in topic kayan, balik-balikan may babasan, potang data ng tutuking banwa, may topic may naman po yan. Uling babasan may, antimano balutani. Antimano po balutani. Pota pong intawong mag-aral, abisang mabiyasa. Pero pasalamatan ko rin po king apong ginuuring ita mo, may ubugta mo king mitmong masanting ataro, king ating kabanalan, balo ko po, eta naman makagawa ang pong darapat. Kitang kasalanan. Balot po, agwan tantala ring sarili tamo, kitang bagay, dapat na ningyato. Maging Yesus po, may nalangin niya kanito, na sinabi na karing kayang alagad. San Juan 17:15 po, pakilawi tayo. Nung nani sinabi na aning Jesus karing kayang alagad. Ano po kayo ni King 15? Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila sa masama. Ne po, kasala na po. Nakano panalangin ay lako nakatamo king yato. Dapat panalangin na sana milaw tamo kitang tukso. Nanula po rin tukso nga rin. Impong miyalawang aglena ning yatong mayayakit. At uling itamo balang Domingo, balang Sabat, balang Nobena. Sana po tang atyuta na king kilob na ning santuaryo, itong magnobena. Etano po pisasabihan. Etang makaluwal king kasalpantayanan, kalupa na po ning yato. Sadya tala po rin sarili tamo. At kanita tutulaya po kanoy nga pong Ginoo. Impong topic tamo, ane po kasanting. Makanano ya po yung pamagat na. O iya po, mga baaging katawan ni Kristo sa iglesia. Ating ko pong basan, diyang basan kaya mo po, uring nabingi po, bigla po yung pamagasay na kanakong paring weng. Sabi na, speaker ko, may pakirot ko, malamba na ako ngayon mag-text to. Malamba na ako po ngayon makapagsalita. Kumbaga po kayo palang itong selikot me, kakalawang. Pero po nung itahis me, panemeng tatahis. Pero naman panemo kong padinan pa rin Pota magisan. Papalamang-lamang po na, diyang palagad-lagad mo po, potangin parang nga na, may paboren. Panemeng panatilyan, kaya tang kintab na, pong talas na, diyang nang oras meng tabak nga na kumetya. Kini pong, kita pong Roma 12, lawentaya po, 12, kapitulo 4 hanggang 5. Anong nukarin, makaugnaya po, yung katamong topic. Sapagkat kung paano sa isa, katawan ay mayroong tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pare-pareho. Tutuya po. Ating tamong mata para maglalawi king nanumang bagay mayapyaman ang pong marawak. Ating tamo pong balugbog, makirandam, sana yung pamakirandam puro siyangan po kitang mayap. Nung dandaman may itang matsura, may po panatilian. Ilakome ito. At itintamong pasbulan na isbuk, bang manyabi ang pong pumuri king apong Ginoo. Kaya pong 5. At gayon din tayo'y na marami ay isang katawan kay Kristo at ang sangkap na sama-sama sa isa't isa. Opo, ing matay naman malyaring kawani king katawan. May itong yamo po, Iglesia po makanyan. Kristo po, binilino po rin aking kikatang kasalpantayanan, ating manula, ating manulo, ating talapagsalita, ating mag-organ, pero po mga gitara may kulangan. Ngayon po. Then po, komitila po nga binyenang kalam ni nga pong Ginoo. Pero balo ko ating kaya nakanamagsane, kitang siping ming bali. Ito pong buting tingana itang kayang gitara, talagang mamaksing niya. Ita po nga po ng apong esyu.
Ay, masenso yata niya ako. Palamang-lamang po ating tuking anaresyo na bubuting-ting karang gitara. Kailangan niya, sangkap niya po ni iglesia. Sangkap niya ng kakitang kasalpantayanan ing makanitang bagi. Ban kanita, apasulong taya ang pong apalagu ing kakitang kasalpantayanan. Kim pong mumunang Korinto. Basan tayo po, 17. Bagamat tayo marami ay iisa lamang tinapay, iisang katawan sapagkat tayong lahat ay nakikipag-agi sa isa lamang tinapay. Adan niyo po. Ano po kasanting ing turo ang pong kapag-aralan. Bistamat niya ako, malagad kong magsalita, ako man masyadong apaliwanag, ikit kaya po iparing weng, mes kang kulum, siguro kanina ako, malyaring luminoying sibol, bataya pong ainom, potang iya pong magsalita. O rin pong iparing weng, naman po itang tatas kaya bangko, believe ko po kaya, potang karas kaya pa mag-explain. Anya, minsan po, nung kakabayang maning oras na, kasi bitin niya, ayan po masyadong I-explain, nung kulang niya itang oras na. Anya, itamo po, balo ko, may pababatata mo, lalo na aking kapag-aralan. At ini po pasibayo ay kakatamong petsang tukluan na sana karin daratang panahon anong nukarin. Bidug niya po ang pong telagay manungkulan tamo kitiking bansa tamo. Yung kakatamong bayong presidente, bisa katali iyan na po yung presidente tamo. Reng mitandem. At ikit kaya po kyung Facebook, antimano may kaswelo ko. Ita pong makibandi keng Petron, pabiyena na yung pasibayo king gobyerno. Sabi na, pautang kayang pasibayong 5 banwa. Ibiyak ko na kaya nga, no? Kasi po yung gasolina kaya ni tutupong nakatas. 73? 72. Putang kaya rago, mamasahin taong gaging kamasilis. Peka matas na yung 60. Kulang ya pa po. Anya, yung kasakitan, doon tamo kaya nga pong ginusana, midina ng kalutasan. Kareng mamahala, manimuna, panalangin tala po. Yabi talaking panalangin tamo bang kanita yung kikatamong yatong karinan. Midina na yung katimawan ating kasakitan bilakona. Uring mapalyari po't mapalyarian at pangmurang keng kasulatan itang pamipamok. Aden yun po yung alawang bansa, midadali la. Pero miyapektuan tamo po keng kalakal na ning kikatang yato. Anya, tamo po tutok ng nganing pamanyamba, tamo tutok ng nganing pamagnobeno, at tamo tutok ng manalangin magayuno. Diyan ka po, miras menta kayo ni megayuno, kempong pibale-bale, pwede kang magayuno. Sabi na, sabatan mo nga na yung pasbulan mo at luklok kang matulid. Aduan mo yung buri mo, at yung nga pong ginumaki ba't siya po kong liim. E kung po, pakakaban din ka na akong amano, yung kapatid tutuki, nung ninuman ka rin ilanang magpalino, may pakilala kang kikatang topic, bang kanita, ay nung tala o balo ko po yung nga pong ginubabyan yung sibol kaya katamo, ang po yung mana karing kaya katang darat nga panahon. Takal pong salamat, mayapayaba kaya kongan. Maraming salamat po sa ating speaker sa umagang ito. So magtawag po tayong kabataan ngayon. May sinabmit po si brother na mayroon po silang speaker din. Si Brother Luis Tiria po, ang isang kabataan po ng Sibol. Siya po ang tinatawagan natin. Hello? Una po sa lahat ay pinapaabot ko po sa Diyos ang magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga rin po sa ating lahat mga kapatid, mga magulang at kapwa ko kabataan. Muli po ay meron po tayong temang tinatalakay ngayong umagang ito kung paanong ang sabi dito mga bahaging katawan ni Kristo sa Iglesia. Kung paanong ang Iglesia ay binubuo ng mga mananampalataya. Ang mga mananampalatayang ito ay ang mga taong tumanggap kay Kristo dahil at nagkaroon ng bagong buhay sa pagkakaloob ng banal na Espiritu. Kung paanong pinaliwanag din po kanina ng
ni Apostol Pablo na si Kristo ang ulo ng iglesia. Kaya kung ating basahin dito sa Colosas 1:18, kung anong nakasulat, buksan po natin. Ayun po. At siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Kaya sa Kristo lahat po ang kadakilaan. Kaya tayo ang mga nanampalataya sa Kanya, tayong mga tagasunod sa Kanya, tayo'y Kanyang mga sangkap na kailangan niya para sa ikakaunlad ng bawat buhay natin, sa bawat ikauunlad ng ating bawat espiritu. Dahil sa Kanya po tayo nanggaling at kailangan po na tawag po dito. Kaya si Kristo po ay ginawa niya ang lahat para sa atin, di ba po ba? Na ibinigay ng Diyos si Yesu Kristo sa atin upang tayo iligtas sa mga masasama, na kung ating kakilala na si Kristo ay nakakaiwas po tayo sa mga masasamang bagay dahil alam po natin sa ating sarili na masama iyon, na ang si Yesu Kristo ang ating pag-asa, na siya dapat ang ating sundin. Siya ang dapat nating naging isang ehemplo siya sa atin. Kaya kung ating pong basahin dito sa Efeso 1:7 na ang sinasabi, na sa Kanya'y mayroon tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng Kanyang dugo, na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya. Kaya po, napakaswerte po natin dahil mahal tayo ng Diyos, na hindi inayahan ng bawat isa sa atin na malulong pa sa mga masasamang bagay, kung hindi ay gusto niya na gumawa tayo ng mga kabutihan. Kaya ano ba ang palatandaan na tayo ay bahagi ng katawan ni Kristo? Na kailangan po ay may taglay tayong pag-ibig, na kailangan ay kakilala natin ang Diyos. Sapagkat kung kakilala natin ang Diyos, ay kakilala din natin si Yesu Kristo, ay maituturing tayong Kanyang mga anak. Dahil kung ang Diyos ay anak niya, si Kristo Jesus, tayo din naman ay Kanyang mga anak. Kaya kung ating basahin dito sa unang 1, 4:7 hanggang 8, kung ating basahin, mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. 8 po. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kaya po, tayong lahat, kung may pag-ibig na taglay sa ating bawat isa, ay nakakaiwas po tayo sa mga masasamang gawain. Dahil pag nakita mo ang isang kung tinataglay nga po natin ang pag-ibig, ay lahat ay nagagawa natin, hindi po ba? Lahat ay ginagawa natin. Kung ikaw ay nanliligaw, kung may taglay kang pag-ibig, na ginagawa mo ang lahat sa iyong nililigawan para makamit mo ang iyong minimithi, hindi ba po ba? Ganon din po kay Kristo, na tayo ay kailangan ay matyaga po tayong lumalapit sa Kanya, ginagawa ang Kanyang mga pinapagawa sa atin para darating ang araw ay makamit natin ang pag-asa na ibinigay niya, ang buhay na walang hanggan. Kaya po, kung papaano pong ang bawat mananampalataya ay may kanya-kanyang bahagi na gawin, pero tayo ay isa lamang kay Kristo. Kung paano pong nabasa iyon sa Roma 12:4 hanggang 5 kanina. Ngayon po ay may kanya-kanyang kaloob na ibinigay sa atin
ang Espiritu, kung paanong may mga kikinig, may mga tagapagsalita, may mga taong bihasa sa kantahan, may mga taong bihasa sa Biblia. Lahat ay tulad na lamang po sa lunduyan nating ito. Kung walang itinalagang nanunungkulan, kung walang membro, kung walang choir, hindi magiging maganda ang hindi magiging maganda ang ikalalabasan ng ating pagsasamba. Kaya po, kung ating basahin dito sa Efeso 4:7, datapwat ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya ayon sa sukat na kaloob ni Kristo. Ayun po binigyan niya tayo ng biyaya na ayon sa sukat. Hindi naman po pwedeng lahat ay nakikinig lamang. Paano naman po ang wala po tayong malalaman kung tayong lahat ay nakikinig lamang, kung wala naman pong nagbibigay ng mensahe dito. Hindi rin po kung lahat po tayo ay doktor. Sino po ang magtatayo ng mga gusali na nakikita natin kung walang hinyero? Kaya po lahat ay kailangan ay tulong-tulong tayong lahat sa ikauunlad ng bawat isa. Kaya po, basahin din po natin sa unang Korinto 12:4. Ngayon may iba't ibang mga kaloob, datapwat iisang Espiritu. Isa din naman po ang ating layunin. Bakit ginagawa po natin ito Upang gawin, upang makamit natin ang inaasam natin, hindi pa po ba? Na makamit ang buhay na walang hanggan. Kaya po, lahat po ay narinig natin ito na kailangan tayong lahat ay magkaisa sa iisang layunin. Lahat po ay narinig natin na tulong-tulungan lang po tayo dahil patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Kaya po, ang bawat galaw natin ay kailangan isa puso natin, kailangan taglayin natin ang kababaan, taglayin natin ang pagkakaisa sa ikuunlad ng bawat isa sa atin. Kaya po, bago po magtapos, nais ko lang po basahin sa Ecclesiastes 12:13 na kinakailangan po itong ating dapat gawin na katungkulin. Ecclesiastes 12:13 po. Ito po. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. May kanya-kanya pong kaloob na ibinigay sa atin ng Diyos na kailangan ito'y ating sundin dahil ito ang ating katungkulan. Kaya lahat po tayo ay ngayon ay nagkaisa upang magsamba sa Diyos at ito na lamang pong aking masasabi, naway lahat po tayo ay mag-ingat na lamang sa ating mundong ginagalawan ngayong kasalukuyang ito. At maraming salamat po. Magandang umaga po. Unang-una, maraming salamat sa ating Panginoon. Napakaganda po ng ating paksang tatalakayin po. No? At ang mensahe po ng ating mga kapatid, tama po yung kanilang sinasabi na paliwanag na tayo po ay nasa bahaging katawan ni Kristo. Tayo po ngayon ay nagkaisa upang tayo ay mag-aral na naman sa salita ng Diyos sa pag-aaral tungkol sa espiritual o pagkain ng ating espiritu. Tapos na po ang tungkulin natin na ginawa na ang nakaraan na tayo po ay bumoto. Ginawa po natin ang ating tungkulin. Tapos na rin siguro ang pagmamarites na po. Tapos na rin siguro.
siguro maganda po ang ating, pwede naman tayo magmarites. Pero ang ating imamarites sa oras na ito, ang ating Panginoon. Dapat ipagmapuri at purihin natin ang Panginoon. Siya po ang dapat natin imarites. Okay lang po yun kung imamarites ang ating Panginoon. Basahin po natin ang unang Korinto 1:31. Ganito po ang sinasabi, na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon. Kung nagmamarites ka, ang ipagmamarites mo ang Panginoon. Sabihin mo sa kapwa, ang Diyos ay dakila, ang Diyos ay mabuti. Palagay ko hindi kayo mag-aaway. Walang lalabas na kaguluhan. Walang lalabas na pagkakampi-kampi. Ang Diyos ang pinag-uusapan. Kasi pag ang pinag-uusapan, pinagmamarites ang kapwa mo, may mangyayaring kaguluhan. May mangyayaring pagkakampi-kampi. Kasi may sarili ka, may sarili siya. Di ba? Mangyayari, ang makikita mo kaguluhan Yun naman po ang sinasabi ng Biblia. Palagay ko, ang nakasulat sa Biblia, nababasa nyo rin ito, sa 3:16 ng Santiago. Yan. Sapagkat kung saan mayroong paninibugho at pagkakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Nandyan pala ang lahat ng gawang masama Pag nagkakampi-kampi kayo, nandyan ang lahat ng kaguluhan. Pag magulo, ibig sabihin, masama. Hindi kapayapaan. Diba? Kasi ang Diyos ayaw niyang kaguluhan Ang gusto niya kapayapaan 14:33 ng unang Korinto. Yan. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. Ayaw ng Diyos ang kaguluhan Anong gusto niya? Kundi ng kapayapaan gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. Yan po. Kaya sa oras na ito, tayo po ay nasa kapayapaan. Wala sa kaguluhan. Iwan na po natin ang marites sa labas. Magmarites po tayo ngayon sa salita ng Diyos tungkol sa Panginoon. Yan po ang ating pag-aaralan na kung bakit ang ating paksa mga bahaging katawan ni Kristo sa iglesia. Bakit may iglesia? Kasi pinag-uusapan po ang salitang buhay sa iglesia. Hindi pwedeng pag-usapan sa labas yan. Kaya po tayo nandito ngayon, nagkakatipon, dahil ang pinag-uusapan natin ang salita ng Diyos ang aral ng Diyos. Iba naman. Ngayon, bakit tayo ay nasa loob ngayon? Ang alam natin, alam ninyo, lahat, ang ating kapatiran na tinatawag na espiritista. Naniniwala ba kayo na ang espiritista ay iglesia ng Diyos? Naniniwala po kayo doon? Na ang espiritista ay iglesia ng Diyos. Pero wala kang mababasang espiritista sa Biblia. Kaya ang iba na nasa labas, tinutiliksa ang espiritista. Bakit ka maniniwala sa espiritista hindi naman nakasulat sa Biblia? Porque hindi nakasulat na letra por letra, hindi na totoo. Ayaw mo nang maniwala? Kapatid? Bakit ang ampalaya? Sa Biblia hindi naman nakasulat. Pero naniniwala sila na ang ampalaya ay nasa Biblia kahit hindi nakasulat. Bakit? Kasi ang ampalaya hindi nakasulat na letra por letra, pero ang kanyang lasa ay nasa Biblia. Hindi ba ang ampalaya mapait? Kung may mabasa kang mapait, nangangahulugan nandun ang ampalaya. Di ba? Basa, 12:8 ng Exodo. At kanilang kakanin ang laman sa gabing iyon, na inihaw sa apoy at tinapay na walang lebadura,
kakanin nilang kaulam ng mapapait na gulay. E di ang ampalaya, di ba mapait? Kung mapait ang ampalaya, ibig sabihin, kahit hindi nakasulat na letra por letra, nasa Biblia ang ampalaya. Kasi mapait siya. Ngayon, ang espiritista, ang ibig sabihin, kahit na letra por letra, hindi nakasulat sa Biblia, pero ang kanyang diwa ay nasa Biblia. Nasa Biblia. Hindi ba ang ibig sabihin ng espiritista, ito'y hango sa salitang espiritu na ukol sa bahay na natatayo. Na ukol sa espiritu. Kaya tinawag na espiritista eh. Pero wala kang mababasa ang espiritista. Pero natatayong bahay, may mababasa ka sa Biblia. Basa. 2:5 ng unang Pedro. Ito po ang sagot sa espiritista. Tandaan po natin itong talatang ito. Pag tinanong kayo, nasa Biblia pa ang espiritista? Meron! Basa na. Kayo rin naman, naggaya ng mga batong buhay, ay natatayong bahay na ukol sa espiritu upang maging pagkasaserdoteng banal, upang maghandog ng mga hain na ukol sa espiritu na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Ibig sabihin, ang espiritista, bahay ng Diyos. Kaya po nandito tayo ngayon, ang pinag-uusapan, buhay. Kaya sabi ng mga ibang kapatid, ang espiritista, ang kahulugan niya, eskwelahan ng buhay o paaralan. Totoo po yun eh. Na eskwelahan ng buhay. Eskwelahan ng buhay. Kaya lang, ang eskwelahan o paaralan, wala kang mababasa sa Biblia na letra por letra. Ang ipinalit po na isinulat sa Biblia, ang eskwelahan ng buhay, ang isinulat po ay iglesia. Iglesia ang sinulat. Hindi eskwelahan ng buhay, pero isa lang ang ibig sabihin. Kaya nag-aaral tayo sa eskwelahan ng buhay. Ano pinag-aaral natin sa eskwelahan ng buhay? Ang salita ng buhay. Di ba? Salita ng buhay. Ang nakita ng mga apostol, nakita ng mga propeta, yan po ang ibinabalita sa atin. Pero tayo hindi natin siya nakita. Pero ang nakakita, sila ang nagbabalita sa atin. Basa. Sa 1:1 ng unang 1. Yaong buhat sa pasimula, yaong aming narinig, yaong nakita ng aming mga mata, yaong aming namasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Diba? Yan ang pinag-aaralan natin eh. Ang salita ng buhay. Ano po yung salita ng buhay na sinasabi? Buhay ang pinag-usapan eh. 2. At ang buhay ay nahayag at aming nakita. At pinatotohanan at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama at sa atin ay nahayag. Sino po yung nahayag na yan? Hindi pa si Kristo? Si Kristo ang buhay. Kaya ang pinag-aaralan po natin sa loob ng iglesia, ang buhay, ang aral ni Kristo, ang salita ni Kristo. Kaya po ang espiritista, iglesia po ng Diyos yan eh. Ngayon, sa iglesia ng Diyos, merong isang puno dyan na namumuno. Ang namumuno, hindi naman tayo eh. May puno dyan sa bahay ng Diyos eh. Basa, 3:6 ng Hebreos. Datapwat si Kristo, gaya ng anak, ay puno sa bahay niya, na ang bahay niya ay tayo. Kung ating ingatang matibay ang ating pagkakatiwala at pagmamapuri sa pag-asa natin hanggang sa katapusan. Hindi pa ang puno si Kristo, kayo ang bahay niya. Kaya ang bahay, walang pinagkaiba sa salitang letra por letra na iglesia. Ang bahay at iglesia, isa lang ang ibig sabihin. Kaya pinatunayan ni Apostol Pablo, ang nagsabi rin sa Hebreo, si Pablo rin. Ang nagsabi rin sa Timoteo, si Pablo rin. Isa lang tao ang nagsalita. Basa,
3:15 ng unang Timoteo. Ito ang kanyang sinabi sa Timoteo, ang binanggit sa Hebreos 3:6. Ngunit, kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugalihin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. Ang bahay at iglesia, walang pinagkaiba. Ang bahay ay iglesia, ang iglesia ay bahay, ang espiritista ay iglesia. Tama po? Yan po ang nakasulat sa Biblia. Pag tinanong kayo, totoo ba ang espiritista? Nakasulat pa sa Biblia? Nakasulat! Gaya ng aking binanggit. Yan po ang magpagpapatunay sa iglesia ng Diyos. Kaya nandito tayo dahil dito natin pag-uusapan. Dito natin babanggitin, sasabihin ang pangalan ng Diyos. Sa 12:5 ng Deuteronomio, pakinggan po ninyo. 12:5 ng Deuteronomio. Kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos, sa lahat ng inyong mga lipi, na paglalagyan ng kanyang pangalan, sa mga tuwid bagay sa kanyang tahanan, ang tahanan iglesia, ang tahanan bahay, ay inyong hahanapin. At doon kayo paroroon. Kaya nandito tayo Dahil ito ang iglesia, dito tayo nagkakatipon. Sa ating pagkakatipon, ano ang ginagawa natin? Diba? Anong ginagawa natin? Basa, 14:26 ng unang Korinto. Para makita natin kung ano ang ating ginagawa. Ano nga ito, mga kapatid? Pagka kayo'y nagkakatipon, ang bawat isa sa inyo'y may isang awit, may isang aral, may isang pahayag, may wika, may isang pagpapaliwanag. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay. Diba? Napakalinaw ang sabi ni Apostol Pablo. Diba? Sabi niya, may isang awit Kaya meron tayong mga choir na umaawit kasama sa iglesia. Kaya meron tayong mga aral salita ng Diyos kasama sa loob ng iglesia. Kaya may isang pahayag, may wika, may isang pagpapaliwanag. Kaya hindi lang pinabasa sa Biblia, kundi pinapaliwanag. Para maintindihan kung ano ang kahulugan at mabapatid ninyo ang kahulugan na nakasulat sa Biblia. Hindi lang pinabasa. Kailangan pinapaunawa sa mga kapatid na nakikinig ng salita ng Diyos. Hindi po biro ito. Sapagkat ang nakataya rito ang ating kaligtasan. Basa, 8:8 ng Nehemias. 8:8 ng Nehemias, hindi Nehemia. Nehemias. Nehemias, hindi Jeremias. Nehemias. Yan. Nehemias, hindi Jeremias. Nehemias. Yan. At sila'y nagsibasa sa aklat, sa kautusan ng Diyos, na maliwanag, at kanilang ibinigay ang kahulugan na anupat kanilang nabatid ang binasa. Di pa tama? Kailangan ipaunawa natin sa ating mga kapatid ang ating binabasa sa kasulatan. Kung ano ang kahulugan, kung ano ang ibig sabihin. Lahat po nasa Biblia. Walang kulang ang Biblia. Kaya kung minsan nalulungkot ako, pag may narinig akong kapatid na nagsasabi, ang Biblia kontradiksyon, ang Biblia maraming kulang, walang kulang ang Biblia kailanman. Ako hindi ko sinasabing may kulang ang Biblia, walang kulang ang Biblia, walang kulang, walang sobra. Kompleto. Ang salita ng Diyos, lahat nasa Biblia. Basa, 34:16 ng Isaias. Para mapatunayan po natin. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. O tingnan niyo po, ang Biblia pala aklat ng Panginoon. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. At inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang kulang.
Walang mangangailangan, hindi mangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat inuutos ng aking bibig at tinisan sila ng kanyang espiritu. Inutsukan po ng banal na espiritu ang salita ng Diyos. Kaya, wala kang dapat idagdag, wala kang dapat bawasan. Ang nakasulat sa Biblia, ang Diyos nagpapatawad ng kasalanan. Pagkatapos marinig mo isang kapatid, ang Diyos hindi nagpapatawad, hindi impostor siya. Marunong pa sa Diyos. Huwag niyo paniwalaan yun. Na sinasabi ng iba, ang Diyos hindi nagpapatawad. Nagpapatawad nga ang Diyos Kumbaga, ang nagsasabi ng mga iba, dinadagdagan na lang ang salita o kinukulang na lang. Bawal po ng Diyos yan 12:32 ng Deuteronomio. Bawal po ng Diyos yan 12:32 ng Deuteronomio. Kung anong bagay ang inuutos ko sa iyo at sa mong isasagawa, huwag mong dadagdagan ni babawasan. May narinig pa kayo sa akin na dinagdagan ko ang salita, iniba ko ang salita na nakasulat sa Biblia? Hindi. Lahat nasa Biblia. Kaya yan po ay bilin, huwag kang magdagdag, huwag kang magbawas. Bawal po ng Diyos yan. Dapat ang salita ng Diyos iniingatan sa ating puso. Iniingatan ang kanyang salita para huwag tayong magkasala. Kasi pag hindi mo iniingatan ang kanyang salita, pwede kang magkasala. Pero kung iniingatan mo ang kanyang salita, kapatid, magandang balita, hindi ka magkakasala. Basa. Sa 119 ng awit, versikulo 11, doon nakasulat yan. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso upang wag akong magkasala laban sa iyo. Tingnan nyo. Kaya lahat po ng sagot, lahat ng katwiran ay nasa Biblia. Diba? Pag iniingatan mo ang kanyang salita, para hindi ka magkasala. Pag iniingatan mo, talagang hindi ka magkakasala. Kasi iniingatan mo Diba? Pag nag-iingat ka, gagalawin ka pa ng masama. Sabi ng gobyerno, protocol, huwag ninyong alisin ang mga pismas ninyo sa labas. Di gawin mo, sumunod ka. Para hindi ka galawin ng masama. Kasi may masamang gumagara sa labas. Kaya pinag-pismas tayo. Pakinggan nyo, 5:18 ng unang 1. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat, ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Pag nag-iingat ka, hindi ka gagalawin ng masama. Maliban na lang kung hindi ka nag-iingat. Pag nag-iingat ka, hindi ka gagalawin ng masama. Sumunod lang po tayo. Kung tayo ay mga anak ng Diyos. Mas mabuti, mas maganda Sa loob ng iglesia, dito tayo magmarites. Walang pagkakampi, walang mangyayaring kaguluhan. Puro kapayapaan ang ating tatanggapin sa ating puso. Kaya sa iglesia, may mga tao ang Diyos na nakapaloob dyan May mga taong nakapaloob ang Diyos din Diba? Ang mabuting ugali ay nasa iglesia. Kaya ang mabuting ugali at pag-ibig ay nasa iglesia. Pinag-usapan ay ang pag-ibig. Sinong pag-ibig? Ang Diyos. Pag sinabi yung salitang gawang mabuti, hindi ka magsasalita na ikakasakit ng iyong kapwa. Kasi ang pinag-aaralan natin, gawang mabuti Huwag kang magsalita na ikasasakit ng kalooban ng iyong kapwa. Kasi ang pinapairalan natin dito, ang tinuturo sa atin ng Diyos ang pag-ibig. Magandang ugali. Tayo po ay magmahalan sa isa't isa. Walang siraan. Walang siraan. Pag sumisira ka, hindi nananaan ang salita ni Kristo sa iyo. At ang Ama, wala rin sa iyo. Di ba? Sa ikalawang 1:9. Pakinggan po ninyo. Ang sinumang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo. Ang nananahan, ibig sabihin,
manatili. Ang sinumang nagpapatuloy at hindi mananatili sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananaan sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak. Yes. Kung sa inyo'y dumating ang sinuman at hindi dala ang aral na ito, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay. Huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay. Ang bahay, ito, ang iglesia. Halimbawa, may tumayo rito, nagsasalita. Kung anong pinagsasabi niya, hindi naman tungkol sa aral ni Kristo. Ba? Hindi mo siya patitigilan? Ito ang dapat patigilan. Ito ang dapat limitan. Hindi yung nakapagbigay ng aral na totoo na nasa Biblia. Diba? Sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin. Oh, kasi masama eh. Ay, huwag mo siyang batiin eh. Kaya, ang tinuturo ng Diyos, huwag mong pakinggan pag nagsisinungaling siya. 19:27 ng Kawikaan, pakinggan niyo. Magtigil ka, anak ko, sa pakikinig ng aral na nagliligaw, lamang mula sa mga salita ng kaalaman. Kung ang nagsasalita, ang naririnig nyo sa kanya, panliligaw lang, huwag ninyong pakinggan. Kasi hindi totoo ang kanyang sinasabi. Kaya dapat ang batayan natin ang Biblia. Ang banal na Espiritu, ang batayan nila ang Biblia. Pag ang dumating na Espiritu, hindi batayan ang Biblia, iba ang aral na sinasabi, ba magduda kayo. Kahit ang demonyo may Espiritu. Ang Diyos may Espiritu. Kaya hindi natin alam na ang Espiritu ng demonyo, siya na pala ang kinakausap natin. Hindi ang Espiritu ng Diyos. Dapat makilala po natin yan, malaman natin yan. Kaya sa iglesia, may mga tao ang Diyos na nakapaloob eh. Basa tayo. Ano yung nakapaloob na tao doon? 12:28 ng unang Korinto. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia. Oh, hindi mabaliwala ang iglesia. Ang Diyos naglagay sa iglesia ng kanyang tao eh. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia. Una-unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala at iba't ibang mga wika. Yan po ang nasa loob ng iglesia. Mga apostol, ikalaway propeta at guro at mga bagay na kaloob na mula sa Diyos. Bakit nakalagay dito, iglesia? Nakalagay mga propeta, mga apostol, mga guro. Hindi ba tayo ay ginagamit ng Diyos bilang kasangkapan? Bakit hindi nakasulat doon? Bakit yung mga video wala doon? Tingnan nga natin sa ibang talata, baka nandun. Sa 4:11 ng Efeso. 4:11 ng Efeso. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebangelista. Ay, kasama pala dyan ang ebangelista eh. Kaya ang iglesia natin, meron siyang ebangelista. Ibig sabihin ng ebangelista, tagapangaral yan. Hindi nagkikipag-aral. Nangangaral, sinasalita ang salita ng Diyos na nagpapahayag. At ang mga iba'y pastor at mga guro. Pero hindi lahat galing sa Diyos yan. Hindi lahat galing sa Diyos yan. Kaya, bakit wala dyan ang mga kasangkapan natin? Ang mga medium natin? Hindi nasulat. Hindi ba ang Diyos gumagamit ng tao yan? Hindi mapahayag ang kanyang salita kung hindi sa gumagamit ng tao. Hindi darating ang banal na Espiritu para makausapin tayo kung walang taong gagamitin ng Diyos. May taong gagamitin ang Diyos eh. Kahit na hindi nakasulat dyan, pero may ibang nakasulat sa 6:13 ng Roma. Pakinggan niyo.
Yan. At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabuhay sa mga patay, at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran sa Diyos, wala yung medium, pero kasama doon sa iglesia. Di ba? Kasama sa iglesia. Kaya may iba't ibang tungkulin tayo eh. Kaya ang sabi ni Pablo sa kanyang sulat, ang isang katawan, marami siyang sangkap na iba-iba. May mata, may kamay, may paa, kung ano-ano pa. Pero ang ibig sabihin ni Pablo na pinapatukulan sa katawan, iglesia. Iglesia po yun eh. Kaya ang ulo sa iglesia, wala namang iba, kundi ito ang ulo ng iglesia. Colosas 1:18. Yan. At siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. O, siya ang ulo ng iglesia. Siya rin ang puno sa iglesia. Si Kristo. Si Kristo ang ating sinusunod, ang ating sinusundan. Kaya po, ang ating iglesia, hindi po tao ang nagtayo. Diyos po ang nagtayo. Di ba? Sa pagtatayo sa iglesia, ang nakasalig dito, ang pinagsasaligan ng mga apostol at propeta, ito rin ang ating saligan sa ating panahon. Nakapundasyon tayo sa ibabaw ng bato. At ang batong iyon, na pundasyon, na nakatayo sa iglesia, ay si Kristo. Kaya tayo ay nakapasakop kay Kristo na dapat tayong sumunod. Nakabahagi, lahat po tayo ay sumunod, sundan ang kanyang kautusan. Ito po ang panghuli sa 2:20 ng Efeso. Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong panulok, ang pangulong bato na panulok. Ang bato ay si Kristo. Itinakwil ng mga iba, pero tayo, hindi naman natin itinakwil, kundi sinusunod po natin. Kaya tandaan po natin, ang iglesia, ang espiritista ay iglesia ng Diyos. Hindi ko naman tinututulan na ang espiritista ay eskwelahan ng buhay. Paaralan ng buhay. Ang paaralan, ang ginamit na paaralan o eskwelahan sa Biblia ay iglesia. Iglesia po ang espiritista. Ito po ang bahay ng Diyos na espiritual. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating mga naging speaker, no, sa umagang ito. Tayo po kasi ay nag-aaral. Baka nahinip po kayo sa mga explanation ng ating kapatid. Nahinip po kayo? Pag nahinip po kayo, napasukan kayo. Yun ang amon natin. Pag napasukan kayo, nahinip kayo. Kaya po tayo ay nag-aaral. Kasi hindi po tayo pwedeng 1 + 1, 2. Hindi ganun kabilis. Kasi ipaunawa po natin sa mag-aaral, gaya lang po tayo ng isang bata na kung minsan tayo po ay tinuturuan. Hindi lahat po ng mga sinasabi nila dito, kagad naintindihan natin. No? Kaya po, kung minsan yung nag-i-explain, talagang dinadahan tayo dun sa kung saan natin pwedeng maintindihan. Hindi isang paliwanag lang. So sana po, mga kapatid, tayo po ay nag-aaral dito. Kaya nga hindi po lahat po tayo, 5 daliri po. Hindi po pare-pareho yung ating laki ng ating mga daliri. So ibig sabihin niyan, tayo po ay nag-aaral, pero hindi po lahat po tayo ay pare-parehong naintindihan lahat po natin. Aminin po natin yun. No? Kung minsan, naunawaan natin, pero yung iba, hindi naunawaan. Ganun po ang pag-aaral. Kaya po, ang nag-aaral po ay pahulit-hulit. Kahit po nung tayo ay nag-aral po sa material, hindi po
isang linggo lang nag-aral ka ng grade 1, grade 2 ka na sa susunod, hindi po. Ha? Ang pag-aaral po ay talagang ihahasa ka. Hindi sa isang eksplanasyon, hindi sa isang, yung iba, siyempre masasabi po, sa isang talata, yan na lahat yan. So, ibig sabihin, shortcut po ang gusto. No? Pero hindi po, sa ating pong pag-aaral, no, i-explain lahat po natin yan. Kasi, may ibang kataga o talata na hindi naman natin maunawaan. Di po ba? Kaya sana po mga kapatid, tayo po ay nandito upang mag-aral. Yan po ang ating mga kapatid na naitalaga natin na bilang mag-aaral o bilang isang magbibigay paliwanag sa atin. No? Kung minsan po, napapaaba po yung oras. Baka naiinip po tayo. Ako po, kahit yung explanation po nila, basta maliwanag lamang po. No? Paliwanag lamang po na mahigi, ayos lang kasi nakikinig lang po ako eh. Diba? So, yan po ang pagsasalita po dito ay walang bayad. Voluntaryo lamang po. Yung po magsasalita, hindi naman po natin ito binabayaran. No? Kaya, yung binibigay nilang mga punto, mga binibigay nilang paliwanag, ay kailangan po ay pakinggan po natin. Pwede po nating pag-aralan, i-take note natin kung hindi po natin naintindihan. Pagkalabas po natin dito, pwede naman po tayong, pwede namang atang ganito lang yan. No? Hindi sana po ganun. Yung pong pag-aaral po natin dito ay talagang matuto tayo talaga. Matuto tayong magtiis, matuto tayong makinig, matuto tayong lahat po, natutunan po natin dito. So, yun po ang ating pag-aaral sa umagang ito. Sana po yung pong mga explanation nila. Ito po kasing temang ito ay nung katapos lang yata ng ating pasasalamat, napagkwentuhan po namin ng ating kapatid. No? Ang iglesia. Sabi nga niya, sino ang pinuno ng iglesia? Ba, hindi ako, sabi ko sa kanya. Hindi ako ang pinuno ng iglesia, sabi ko. Ang pinuno ng iglesia o ang ng iglesia, si Kristo. Ako'y, kasi sabi, ikaw ang pangulo, no? Ikaw ang pangulo. Ikaw ang pinuno. So, hindi po, no? Pangalan lang po. Ang pangulo po ng iglesia, ang ating Panginoon. Kami po ay niluklok lamang dito upang pangalagaan ito. No? Bigyan ng ipangalagaan lamang po natin ang iglesyang natanggap natin. So tayo po dito ay isang bahagi po ng katawan na naitayo ng ating Panginoon. Kami po ay bilang isang mangangalaga sa ating kapatiran. No? Pero ang ulo po ang ating Panginoon. Kasi po, yung kanyang kagustuhan, siyang gagawin natin, hindi po yung kagustuhan namin. No? Ganun po yun. So, kagustuhan po ng Panginoon, siya po ang masusunod. Kaya po mga kapatid, tayo po sana ang pag-aaral pong ito ay mabigyan po tayo ng mga kaliwanagan sa ating pag-aaral. So, marami pong pag-aaral po kasi. No? Lalo na pag lumabas po tayo, baka hindi po natin alam pag natanong po tayo na, ganun, no? Baka sabihin po nila ang espiritista ay wala sa, hindi nakasulat, no? Siyempre, maghahanap ka kasi yung iglesia nakasulat, no? Kaya po yan, yan po ang ating pinag-aralan sa umagang ito. So, mapalad po tayo sa umagang ito dahil po ang kagustuhan ng Diyos sana ang laging masusunod. No? Ito pong mga araw na mga itinalaga sa atin ng Diyos, kailangan po ay magawa po natin yung ating mga katungkulan. At ang pong ating
share po ngayon, offering po natin ngayon ay 7,440. So ito po yung ating mga pag-aaral sa umagang ito. Sana po ay lagi po tayong gumawa sa ating mga tungkulin, lalo na po yung ating mga kabataan. Tayo pong lahat po ay magsama-sama upang sa ikaunlad po ng ating pananampalataya. So, yun po ang ating pag-aaral. Narinig po natin yung ating mga evangelista o yung ating mga kapatid na ibang kabataan din na nagsalita po dito. So, marami pong salamat mga kapatid. So, siguro po hanggang dito na lamang po yung ating pagsamba sa umagang ito. Maraming salamat po.
kasasakdalan ang maestrong kaming Ginoo. Pasibayo igpaking pinanditay di ding kaming kapasalamatan Ginooy lapong kaking duduang king kang banalayarapan Ginong Diyos igpaking kaurasan na iti na Ginoo nung may kabatyo kamang kung kakulangan kay kaming sablang anak mong makayatyo king pinando. Adwan mi Ginong Diyos sing kang banal na patawad. Na igpaking kaurasan na iti ing lawen mo kaya sargong karapat dapat king kang banal na panimanman. Mananusanang dingkekeng dindam ang kaisipan. Ang ganay pa karingke kaming puso Ginong Diyos. Mamalayas sana'y kababanampong lugod karing balang metong kami. Ginoo deting kekeng pamagpagal balang Dominos. Ginoganaplas ng mabiyasa rin kekeng balang sari. Bangig pa, hangalwal miking kekang kakarin na naiti Ginoo bakalan mila. Deting amanong dindami Ginong Diyos. Detasargong malyaring amanong lumuwal karing kekeng pasbulanig pa. Detasargong Diyos makanyan kepang makagalawang pong makapaminto karing doon. Igpamakanyan mo naman king pinanditay ti. Oy ning mabilugay iglesia igpamakisabi kaya pong maya. Oy ni puing kekeng yatong panok nanganan king miyayalawang aglegi ng Diyos. Hamababatyo karing kekeng balang panimanman. Ing kaguluan, ing galgal na ning gabunig pa, ing halbog. At yung akakit daring kekeng balang panimanman Ginoo. Manyawat keke kay pangbanal. Lipat dapuring kekeng mangalating dapat Ginong Diyos. Makanyano sargong kumuyad. Deting kasakitan king kekeng yatong panok nanganan Ginoo. Bang Diyos ko lubusan king makagalompong makapaminto. Kitang alang nanumang kapigaga na kanigpa. Diyos ko nganing pinanditay. Datang kekeng pengari ang pong kapatad at yuking dasya na ning kapanandaman. Diyos ko, king lihim makanyan mo sargong dalawanig pa. Apisan mo laho ka rin kekang mayupayang gamat. Itangkinan na amanat tili karel Ginoo. Diyos ko, palitan mo pong puwersang pong sikanan. Bangkanita ikpayang makanyan lapang mahagalo pong makapaminto keka. Ikpang banal nganing pinanditay, nganing pasyuli kami keng sablang hanak mo. Diyos ko, nung makanano mo kaya pong etat kapayapan king kakari na naiti. Diyos ko, patasargong magsikubli kami. O rin kekeng mangalating sakayan, igpabendesyonan mo kami. Linisan ming dalan kaya kami king kekeng panuli. Iatad mo kaya sargong kapayapan karing kekeng pibale-bale. Manibat na ngini ang gaman king okas. Iyan nasa ko salamat. Takal kong salamat. Sibol Tagumpay Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Biel.